Hello guys! Kumusta kayong lahat? Nandito naman ako para mag-unboxing! So guys, mag-unbox ako mga nabili ko sa Amazon kasi nakasahod ako sa Reels. So, ano yun, marami akong i-unbox, okay? Marami akong binili. Yan. Okay, so simulan na natin! Una natin i-unbox ay ano kaya itong nasa loob? Ito na natin. California. China. So ito guys, bumili ako ng taran! Tripod guys. Para sa tabletop. So, buksan na natin. Ay, ang liit. Tabletop nga eh, diba? So, maliit talaga. Tingnan nga natin yan guys. Look at that. Ang liit. Ang cute. So, ayan. No? Kala ko wala. So, ano ito? Ganyan. Ganyan pala siya, guys. Yan. Tabletop lang yan siya, guys. No? Okay guys, so bumili ako nito dahil kailangan ko para sa aking DSLR. Yan. Kasi guys, yung camera ko na Canon T6i na sira yung screen niya. Ayaw hindi nang makita na sa screen. Na blackout na siya talaga. Kasi nalaglag siya guys. Flimsy yung na nilagyan ko. Flimsy. So, ayan. Bumili ako ng pang DSLR talaga na pang tabletop. So, testing natin. Ayan. In fairness, ha? Ala, mali pala. In fairness. Quiet. Paano ba eh? Paano ba ito? Yan. Yun. Ayan na siya, guys. So, pang tabletop lang talaga yan. Pero, guys, pwede siyang ma-extend. Long. So, ganyan lang siya pala. Tingnan niya natin kung hanggang kailan, hanggang saan to. Lo? Yan. Isa naman. Ba't ang tigas? At ayaw lumabas. Yun. Ang tigas ha, in fairness ha. Intact na intact kasi bago.
Ayan. So, yan. Oh my goodness. May tabletop na ako na pang tripod. So, yan guys. Ayan. So far, so good. Gusto ko to. So, pang table. I-close ko na. Balik sa dati. May isa pa pala akong i-testing dito, guys. Ganyan, no? Ayan, tapos testing na natin. Yung baba. Ayan, ganyan. Ayan, pwede pa pala. Maganda. Hindi siya natutumba kapag i-ganyan na position. Nice. Okay. Alright. So, next naman tayo. Watch TV. Watch TV. So, bubuksan ko na. Sana yung pangbukas ko. Ano kaya ito? Logic. Yan. Aha. Ito yung light. Party lights. Thank you for your choice. This is the party lights, guys. So, ito yung manual. Manual, guys. So, hindi tayo gagamit ng manual. Hindi tayo barasan yan. So, ito yung remote niya. Remote. Ay, bliktad. Remote. Ay, ang cute pala nito. Ang liit. Kala ko malaki. Ang liit pala niya. Diba, ang liit. Ang cute. So, ganyan siya. Sana gumana, no? Made in China. As usual. Everything's made in China. Sana gumana. Okay. So, guys, ang liit-liit. Akala ko malaki. Ang cute pala niya. Testing ko na. Na-on ko na siya, guys. Ang cute, ang liit. Party, party. Yay! Party, party. Kailangan pa ito ng battery. Ganyan. Party, party. Jug, jug, jug. Ang liit niya pala. So, ito yung remote. Turn on daw. Turn on. Turn off. It's on baba. Turn on. It's to back. It's to back. So, ayan guys. Nag-move siya, no? Ayan. So, may disco light na tayo, no? And then going on. So guys, sunod na i-unbox ko ay itong malaking box. Yeah. Ayan, taran! So, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob nito. Taran! So, ito na guys. Please, baby.
bukas na guys. So, ang laman ay yan. Para sa gitara guys. Ito guys, cellphone. Kasi palagi akong nawawala ng cellphone lalo sa Walmart. So, ito pala yun. Ala, unahin ko nga. So, guys, ito bumili ako ng para sa cellphone ko. Okay? Buksan na natin. Nawala sa isip ko ito. Nagpili pala ako ng ganito. Horse. White. So, ito guys. Yan ang mait. Tapos, pang-sabit. Ang laki. Ilagay ko to sa leeg ko habang mag-Walmart ako, mag-shopping. Pero, pang waterproof din to, no? Helicopter. Oh, wow. Sealed na sealed siya, ha? In fairness. So, open na siya yan. Malaki kasi cellphone ko, guys. Samsung S22 Ultra. Malaki siya. So, kaya kailangan ko ng malaking lagayan talaga. So, testing natin ito. Kasi lang pala. Pero hindi, ano to ha? Hindi to Samsung S22. Galaxy S10 Plus. Galaxy S10 Plus yan. Yung S22 ko, ginamit ko kasi mag-video. So cash siya dyan. I love it. Pangsabit ko na to kapag lalabas ako. Kasi palagi ako nawawala ng cellphone sa labas. Ganyan. Ang laki naman. Ang laki nakasabit sa leeg. Pero okay na yan. Pero ang laki ng fairness. What? Okay na yan. Nasabit. Yan. Dalawa.